Hello guys, ito ang kuha na mo gabi iba guys, baki sa Kalapagan, baki agi tunuan parte lang niya guys. Oh, humok ayo dire ang kono yo kasway muni say baki baki na sa Kalapagan tambo kay guys, gitunuan tunuan ba butang sili alami kayo plus coconut wine na tabis suway na to kaon ang yang kining iyahang eh may pagka crunchy nga kami asa ko na ng pagata ba piso kayo tulog ka mo klubi plus to ba. Thank you for watching guys.